Welcome po natin muli si Dr. Omar Tansyo. Okay, uh, good evening to all. Ako ulit po. Sana hindi kayo magsawa. At uh, promise, hindi ko kayo patutulogin. Okay, uh, so, eto po, medyo napapanahon. Alam ko po, di ba, nag-issue, di ba, Dok, yung nasa TV, di ba, nagtatatalo doon sa lagos nila, di ba, leptospirosis, o basta, maraming issue. So ngayon po, uh, promise po, simplihan natin. Mahal po yung mga estudyante dyan, Duke, nag-discuss na namin yan. O sige, review lang po ha. Huwag pong mag-alala, wala pong exam dito. Ang habol ko po ay may matutunan po tayo. Sasabihin nyo, eh Duk, alam ko na yan. Okay, kung hindi para sa inyo, then para sa mga mahal nyo sa buhay. So before po ako magsisimula, fundamentals na po, basics, mga konting paalala lang po ng doktor. So number one, we'll talk about the basics, fundamentals, yung kailangan nating malaman. Kasi nga, di ba, marami impormasyon. Di ba, nalala nyo dati, Dr. Google, Dr. Meta, kapitbahay mo. Pag malala na, sa huli, sino sasabihin? Kanino pupunta? Sa doktor. Kasi pag nagkagulo-gulo na at malala na, pupunta sa doktor. So, ganun po. Kasi nga po, sa lahat po ng bagay, may kanya-kanya po tayong mga role or may kanya-kanya po tayong mga bagay na kailangan kampanan. Kayo po, nagsaserve po sa simbahan. Si Father, spiritual advisor. Pag usapang medical, syempre po, medical po tayo. Kasi sa hulit-huli po, ang kailangan natin, tamang impormasyon. Again po, hindi lang para sa inyo, kundi para sa mga mahal nyo sa buhay. So, yun po, basics, fundamentals, yun ang kailangan natin pag-usapan. Number two, Doc, masyado kang mabilis. Alam ko matrapik sa divisorya. Huwag kang magmadali. So, pag masyado pong mabilis ang doktor, pakitaas ang kamay, pe-preno si doktor para sabay-sabay tayo, magkakaunawaan. Sabi ko nga po, gusto ko po, may madadala kayo. Sabi yung dami sinabi ng doktor, nakalimutan ko. At least po, kahit konti lang po, may maunawaan. Kung hindi sa inyo, para sa mga almans na buhay. Okay. At last po, uh, kasi two parts po kasi to Dengue at saka tuberculosis. So para maging maganda po, pagkatapos ko po mapag-usapan yung dengue, may, may, may question portion po tayo. Again, wala po itong pagsusulit. So kung may katanungan po kayo, Pakitanong po sa akin bago po tayo lumipat doon po sa kabila. So, before we begin po, ayan po, pag-usapan natin dengue at tuberculosis. So, pag pinag-usapan natin, di ba, common yan. Di ba, Dok, pag sinabi niyong dengue, eto seasonal. Kaya lang po, ang magiging problema kasi nga natin po ngayon, syempre, lanin niya na kung so, masyadong maulan. At may iba pang mga factors kung saan nagiging problema ang dengue. Saan ba nakukuha ang dengue? Ano ba nagkukos niyan? Tama po, sa lamok. Ano siya? Bacteria, virus fungi. Virus. Very good. So, kita nyo po, di ba? Napag-uusapan na natin. So, mas lalo lang natin uunawain to para magiging maganda yung discussion natin. So, again, last June, Dengue Awareness Month. Dok, tapos na. August na. Kaya nga po, ito po ay paalala. Ang problema po kasi natin sa WHO, uh, total cases po daw, estimated, sa buong mundo, 10 milyong tao ang affected ng dengue. Hindi lang po to seasonal katulad ng malaria, or hindi lang to sa isang area. Kanya report po, di ba pag sabi natin malaria, ano po pasok sa atin? Palawan. Dito po, ang problema sa dengue, makikita nyo, problemado tayo, especially sa NCR o sa Maynila. Bakit? Masasabi dito. 10 million sa buong mundo at ang estimated ng DOH sa Pilipinas, about 200,000 people, mga Pilipino, tinatamaan ng dengue. Eh, dengue lang yan. Hindi po. Ang problema po natin sa dengue, pag hindi po to naagapan, ito po ay pwedeng ikamatay. May mga kilala po ko na yun po, ah, kakilala namin na yun, kung titingnan nyo, eh, malakas naman siya. Uh, active or what, pero yun po, nangyari. So, mahirap po. wag nating isa walang bahala. So, eto, again, pag dengue, galing sa lamok. Tama po. At ano ang kumakagat lang na lamok? Babae. Bakit nga ba babae? Kasi gusto ko po, maintindihan natin kasi kailangan nila yung dugo natin na may protina para mag ng itlog. So walang lalaking lamok na kumakagat. Pero siyempre, it takes two to tango. Siyempre, hindi naman mangyayari yung ganun. Kung wala. Alam na natin yon. So, yung po ang rason kung bakit. Kasi ang gusto ng lamok, mag, mag go forth and multiply. Sorry, parang marinter. Pero yun po talaga. Kasi siyempre po, it is a living thing. Gusto niyang mabuhay, gusto niyang dumami. Kaya lang po, sa kasamaang palad, may daladala siyang mga sakit. At ang pinaka-common na nagkakos nito, common sa Pilipinas, o yun, medyo, no, yun, naalala na ito ng mga estudyante, di ba? Aedes aegypti, di ba? Yung ano to, yung sa scientific name, di ba? Genus species. O yan, para at least additional information. Uncommon or lesser extent albopictus na also present sa Pilipinas. Ito yung problema natin. Dok, hindi ba ang dengue, pang ano lang to, pag sa panahon lang to ng tag-ulan. Well, sakto. At ang problema, sa ibang lugar lang. Hindi po. Buong Pilipinas, buong mundo, pwedeng tamaan. Kasi pag malakas ang pag-ulan, pag ang temperatura ay malamig, so medyo active, di ba? Pag maalinsangan, humid. At ito yung pinaka-problema natin. Bakit mataas ang kaso sa NCR at sa mga metro cities? Rapid urbanization. Kung nasa na mga tao, kung medyo hindi maayos ang lugar, may naiipon na tubig sa either sa mga estero, sa kanal. Ayan po, na-experience natin. Kahit kami rin po sa Santa Cruz, binaha. O yun, besides sa leptospirosis, dengue, itong problema natin. Okay, dito na tayo. Dengue, virus. May antiviral na badok? Wala pa po. May bakuna? Yes. Kaya alam po, alam ko po, nagkaroon na malaking issue. Diba? Oh, tingbak siya. Masama yan. Hindi po. Ako na rin po sasagot nito. Nung panahon po kasi, di may anak po ako. Ah, uh, Nung nilabas po kasi yung Dengvax siya, technically po talaga, sinabi na to ng WHO. Ang pwede nyo lang bigyan ng deng siya ay yung nagkadengge na. Kasi pag hindi, doon tayo nagkaroon ng problema. At alam po natin to, and I will be honest to you as a doctor, kasi pag ang isang tao, wala pang dengue, at binigyan mo ng dengue siya, doon problema Bakit, Dok? Simplihan na lang natin. There is what we call person-to-person -person variability. Kaya, si sir, oh, pareho kami lalaki, pero iba ang sitwasyon niya. Kaya ako, Naku, baka may alta presyon ako. Siya, hindi. Nakikita niyo po, pero pareho kayong lalaki, di ba? Bawat isang tao, depende sa sa sitwasyon, depende sa lifestyle, magdedepende ko ano ang kanyang sitwasyon. Kaya, uh, ako, medyo prone ako magka-diabetes, o so alta presyon. Siya, baka hindi. More sa kanya sa puso or asma. So doon po tayo nagkakaiba. Eh kung may bisyo pa, may ganyan pa, eh dok, masarap mag-dape, cherry flavor, blueberry flavor, patay. Ayun na, di ba? Ito ang problema ko ngayon. Ang dengue, apat ang serotypes. Hindi ba dok, pag naka-dengue ako, hindi na ako tatamaan? Ito po yung problema natin. Okay, sasagutin ko po ha, para klaro. At ibibigay ko po sa inyo lahat nung naabasayan uh, natin kung saan natin ito kinukuha. Kasi nga, ayaw natin kay Marites at kay Marisol, ha, hindi specific na tao. Kailangan tamang informasyon. Kasi buhay ng tao ang nakasalalay dito. Again, kung hindi para sa inyo, para sa mga mahal sa buhay. Dok, nagkadengge na ako. Pwede ba akong tamaan? Okay. Ito po ang masa, masaklap na sitwasyon. Apat na variants. Tama po. One to four. Nagkadengge na ako. May protection partial maximum of about two months or even lesser. Again, depende sa estado ng pasyente. Matanda na ba siya? May iba ba sakit? May iniinda ba siyang karamdaman? So, syempre, pag mas maraming problema, mas humihina yung immune system. So, sino mga kailangang alagaan natin dito? Yung mga bata, yung medyo matanda na, at yung may mga medical condition. Kasi anong problema natin? Dok, nakadengin na ako. Pwede ba akong tamaan? Pwede po. Kasi ang protection, approximately dalawang buwan. So, eh dok, may dengue 1 na ako. Eh dumating si dengue 2. Pwede ka magkaroon ng severe dengue. At pag-uusapan natin yun. Yun ang problema. Yung sabi, na iba, ito, may protection. Two months. But again, depende sa estado ng sitwasyon mo. Okay. So, yun po yung problema natin. And we'll be talking about severe dengue. Okay. So, ayan. Just uh, para at least, syempre po, pag sa medicine po, more on visualization. Aedes aegypti, tapos yung isa daw, yung albopictus daw, nakataas daw yung puwit. <laughs> Regardless, huwag kayong magpapagat sa lamok. Kasi bakit? Ano ang problema natin dito? Eh, paano ba natin ito nakukuha? I think nasagot na natin yon. So, just a review. Pag kinagat ng lamok, babae. At alam natin kung bakit babae, kasi kailangan mag-produce ng itlog. Kailangan nila yung nakukuha sa dugo na protein natin para makapag-produce. Ang problema sa lamok, hindi lang dengue. May Zika virus. Ano naging problema sa mga uh, nanay na nakagat ng may Zika virus? ba? Diba? Nagkaroon ng deformity or problema sa ulo ng mga bata. Medyo nakakaroon ng abnormality chingkungunya. So para rin siyang dengue pero more on joint pains. At yellow fever, at least hindi common sa atin dito but in other parts of the world, nagkakaroon ng problema. Imagine nyo, lamok lang yan. Hindi pa kasama ang malaria. Diba? Yun ang problema natin. Okay. So, ano ba ang mga sinyales at sintomas na kailangan nating bantayan? Ano nga ba, Dok? Okay. So, yung iba, sumasakit yung mata, sumasakit yung kasukasuan, parang tinatrangkaso. Kaya nga, dengue fever nagbo-bone pain, nagjo-joint pain. Dok, para kung tinatrangkaso, nirarayuma. Kasi bakit? Na andun yung virus, nagpaparami sa katawan. Sumasakit ang ulo, yan, nagkakaroon ng rashes. Kasi nga, yung katawan natin, tinatry yung pinaka-best pinaka niya, labanan yung dengue, yung virus. Diba? At yung iba, nagsusuka, o oh, yung parang na, na, naduduwal, at yung iba, pag masyado malala, nagsusuka. So, ito yung problema. So, yun yung mga kailangan natin, ano, ma uh, para mga titingnan natin. At ang pinaka-importante, syempre, kung may area kung saan nakakagat ka at at the same time, kumataas ang kaso ng dengue sa inyong lugar. Okay? Kasi ano ba ang problema? Kung hindi to papansin, Dok, dengue lang yan. Ah, ano yan? Tutulog ko lang yan. Inom ako ng pito-pito, o -pito, ano man. Pero again, problema natin. Pag nagka-problema, anong pwede mangyari? Severe dengue. It's either, ulitin ko po, it's either you have a co-infection with another strain, kasi sabi ko nga po, ang protection two months or lesser. Number two, kung ang pasyente ay bata, matanda, may iniindang sakit, uncontrolled diabetes, uncontrolled hypertension, anong common sa kanila? Ay. Ano yung ay? Immune system. Malakas ba ang kanilang pangatawan? Hindi. Kasi nga, meron silang iniinda. Eh, paano yung sa bata? Developing pa lang. Eh, paano sa matanda? O, lahat naman tayo pupunta rin doon, di ba? Siyempre po, humihina na yung pangangatawan natin. Kaya nga ang keyword is yung I, immune system. Pag pinabayaan, ito yung problema. Ano ang nangyayari pag nag-severe dengue? So besides sa paglalagnat, besides sa pagrarashes, ang sakit sobra ng tiyan niya at suka siya ng suka. So, nadidehydrate na siya. Naglalagnat ka na, wala ka nang na tubig sa katawan, nagsusok ka pa, kailangan natin ng tubig sa katawan, di ba? Anong composition? O, sa mga estudyante, Ilan ang composition ng tubig ng katawan ng tao? Sorry? Ah, uh, oh, basta oh, two, uh, two, two, uh two thirds ng katawan natin is made up of water, 'di ba? Parang ganun. Kailangan natin ang tubig sa katawan. Okay. Bleeding gums, nagdudugo kasi nga tuloy-tuloy na yung viral infection. Nahihirapang huminga, nanghihina, nababalisa at sumusuka na ng dugo. Please, pakiusap ko po bilang isang doktor, pag ang isang tao o mahal nyo sa buhay ay nagkakaroon na po ng ganitong pinapakita ng mga senyales, pakidala na po sa pinakamalapit na ospital. Kasi nga po, hindi nagaganay mga pito-pito, walo-walo, lalo na kung wala tayong basihan. Okay, ito yung lagi ko po sinasabi parate, ano ba dapat, Dok, yung kailangan natin tandaan? O Dok, may isa akong oh, kasama namin sa bahay, naglalagnat maglalagnat, nawawala, maglalagnat, nag in and out. Kasi nga, di ba, nag-react yung katawan niya. Ano ang kailangan niyong sabihin sa doktor? You have to give us complete and correct information. Tamang informasyon at kompleto. Sabi ko nga po dati, kung nalala niyo, hindi po kami pulis, hindi po kami abogado, hindi kami judges. Kung hindi niyo po ibibigay sa amin ang tama at kompletong informasyon, baka mali ang magiging diagnosis natin, magiging problema. Ano lang po ba ang hinihingi namin sa inyo? Number one, nakakagat ka ba ng lamok? Obviously, kung di ka naman nakagat ng lamok, hindi mo isipin, dengue. At number two, ito yung lagi ko nga sinabi sa inyo kanina, kung ang lugar nyo, sad to say, we have to accept, nasa NCR tayo, na, sa mga highly urbanized area, nasabi ko na nga po, di ba? Lalo na pag medyo makakalat, madumi or what, nagkakaroon na accumulation ng tubig, mataas ang cases nun, pag kunyari, ako yung doktor dyan sa health center, matasang ang kaso, naglalagnat. Siyempre, at the back of my head, iisipin ko parati na marahil, posible to na dengue. Kaya kailangan, magte tayo. But again, besides sa area of high cases, ano pa yung importante yung una? Nakagat ka ng lamok. Kasi pag hindi, siyempre, hindi mo isipin. Kasi kunyari, ganito, naglagnat. Pero dok, di naman ako nag-wage sa, na, hindi naman ako nakagat ng lamok. Pero naglagnat. Ano ba nangyari sa'yo? Pumunta ako sa tubig baha. So, hindi ko iisipin dengue. Ano isipin ko? Very good. Ganon tayo mag-iisip. Kasi kung sa ano, sa lahat ng bagay, may tamang proseso. di ba? Kaya ganon tayo. Okay. So, tuloy tayo. Dok, ano ba ang kailangan nating gawin? Okay, kung naalala niyo pa ito, di ba? Ano po yon? You just have to ask. Ano yung ask? A, alamin. Naglalagnat ka ba? Napabalik-balik. Nakagat ka ba ng lamok? Mataas ang kaso ng dengue sa lugar nyo. So, syempre, yun na yung impormasyon na hinihingi namin sa inyo. Ano ang next nating gagawin? So, solusyonan natin kasama ang pagkonsulta sa doktor. Kasi remember, ito ay isang medical situation. Kailangan niya ng proper medical intervention and guidance. Okay. So, ano ba usual testing? Di ba? Lagi natin isip, Dok, di ba pag testing ng dengue, CBC, yung platelet, hindi po. Ang platelet is a late consequence na bumababa na. Usually po, ang doktor, pag nagtitingin, pag iniisip nila dengue, is CBC, ang tinitingnan una namin rin, besides sa platelet po, is yung white blood cell. Bakit? Ano nga ba ang white blood cell? Ano ang function ng white blood cell? Para labanan ang infection. So pag medyo mataas, medyo mababa, kinagat ng lamok, at mataas ang cases nun, op, oh, eto yon, Eto ngayon. Ano pa ba besides doc ang chinecheck namin dito sa, sa CBC? O complete blood count. 'Di ba naririnig natin tong dengue NS1 antigen. Ang antigen kasi dinidetect mo yung virus. But eto kasi yon, eto yung importanteng pa paalala. I-share ko na rin sa inyo. nagte tayo ng dengue NS1 antigen pag ang pasyente ay naglalagnat in the period of 1 to 5 days. Ulitin ko po. If ang isang tao naglalagnat, kare day 2, pabalik-balik yung lagnat, 'di ba? Nawala na, pinunasan mo, nagparacetamol, uminom ng tama, bumabalik If within one to five days ang paglalagnat niya, yun ang ibibigay niyo sa aming informasyon. Kasi bakit? Ito ang gagamitin naming test. NS1 antigen. We have to detect yung virus. Bakit, Dok? Kasi if beyond five days, mag-iiba na tayo. Hindi na natin hahabol yung NS1 antigen, dengue, IgG, IgM. Ano yung IgG, IgM? Immunoglobulins. Yung antibodies mo na kung saan ito yung finoform natin para labanan yung ano? Infection. Kaya nakikita nyo, if within one to five days, kaya ganong ka-importante na masabi nyo sa doktor or dun sa medical personnel, kung ilang, ilang araw na kinaglalagnat, dun natin ibabase kung ano ang test na gagawin natin. If it is beyond five days, IgG, IgM na tayo. I-check natin kung may antibodies ka na. Kasi ang problema mo, yung sa NS1 kasi tiniteteck mo doon yung virus baka mababa na yung viral load hindi na ma ang hahabulin natin ito And another one but again uh, in all honesty po uh, again depending upon sa availability uh, ito po talagang gold standard diba RT-PCR doc parang sa COVID exactly uh, RT-PCR means reverse transcriptase polymerase chain reaction daw yun sinabi simple lang po Ito yung ginagamit na test na talagang ito yung gold standard na kung saan pag medyo hindi accurate yung ano or questionable yung pagkaka-resulta ng NS1 antigen or IgG-IgM, ito yung pinapatest. But again, hindi natin sure kung available to sa lahat ng health center, most probably sa ospital. Pero ang pinapakita ko lang po sa inyo, maraming tayong armamentarium na magagamit para matulungan kayo. Pero ang pinakamahalaga po, ano yung kailangan na malaman sa inyo? Dalawang bagay po, kompleto at tamang informasyon. Okay, sige po. So, ano ang gagawin natin? For example, oh, confirm na doc na dengue. Depende sa assessment. Pag sinabi naman na kaya naman na i-manage sa bahay, pwede po yon. Ano po ang pwedeng gawin? Kung hindi severe dengue. So, eto po, tepid sponge bath, di ba? po, pag nilalag na, di diba? Pupunasan sa kilikili, sa singit-singit, kasi pinapababa natin. Kasi ang habol natin, wag masyadong mataas yung temperature kasi pag ano, masyadong mainit, na dehydrate pag tinamaan nyo sa utak, pwede magkos ng seizures, ikamatay. Okay. So, yan po. Alam naman po natin yan. Alam naman po ng parents natin yan. So, ganun po. Uh, usually, pag mainit, punas ka mga every 15 minutes or 30 minutes. Pag hindi bumababa, magpupunta na sa doktor. So, number two, analgesics. So, bala na kayo. Biogesic, bioflu, ganun-ganun. Okay. Kung ano man, please, pakiusap ko po bilang doktor. Kung ano ang nireseta ng doktor yon ang gagawin. Hindi to candy. Masakit ang ulo, paracetamol. Nahihilo, paracetamol. Pil ko lang, paracetamol. Remember po, gamot to. Pag sumobra, patay ang atay. O yung bato mo, masisira. Bato mo, magiging paso. <laughs> whatever. Remember po, lahat ng bagay may basihan. Ginagawa natin to. Pag sinabi ng doktor, every six hours, every six hours hindi pwedeng ginagawang candy. Alam ko po, over the counter to, Dok, kaya kong bumili kahit walang reseta. Pero pag sumobra, masama. Alam po natin yon. Okay, what else, Dok? Adequate water intake. Kasi nga po, dahil nagdi-dehydrate ka, naglalagnat ka, nawawala ang tubig mo sa katawan, kailangan mong paltan. Ha? Hindi soft drinks, <laughs> hindi alcohol. Kasi pag nag-alcohol ka palalo, dehydrating yon, mawawalan ka ng tubig sa katawan. Okay. Ideally, ano ba adequate water intake? 2 to 3 liters or upon the advice nung doktor. Either yung pediatrician or yung doktor na tumitingin. Klaro po ba? So, ano bang pinakamaganda po? Siyempre, prevention is better than cure. Ano ba ang dapat nating gawin? So, ideally, pero mukhang malabo to. Siyempre, kung pwede, magstay at home. Pero, dok, kailangan magtrabaho, walang problema. So, na pa pwede natin? pwedeng pag-iingat natin. So, yan po. Itatakal natin yan bawat isa po. Okay ha? So, again, ideally, ideally, kung may budget, mosquito screen. Eh, Dok, walang budget. Hopefully po, malapit na po sa divisorya, di ba? Kulambo. Di ba? Pag nag-aaway nag-aaway mo! Doon ka sa labas na kulambo. Eh, huwag naman ganun. No? Oh. Anyways, yun po yung point ko. Kung maaari, ganito po ang gawin. Kung hindi, pag gusto, may paraan. Pag-ayaw, puro dahilan. So, gawan ng paraan. Solutions, not excuses. Okay? Ito po, napaka-importante po nito. Ha? Please, bakit po? Pag ang isang tao ay may dengue, as much as possible po, magpe-preventive isolation siya. Ay, Dok, di naman nakakahawa. Pag di mo naman, kaya, hindi ka naman, ano, di ka naman kakagati ng pasyente. Malamang naman, di ba? Ang problema po kasi natin dito, kasi kailangan po natin siyang protectin. Dahil pag may lamok na nakapasok sa kanya at kinagat siya, anong nasa loob ng katawan niya? Dengue. Kakalat lit yung lamok, kakalat sa komunidad. That's why we need to isolate them. Not because yung uh, nakakahawa siya pag hinawakan ka or whatsoever, pero pag yung lamok, nakagat yung isang tao may dengue, then the cycle continues. We have to break the cycle. Klaro po ba? Moving forward. DOH programs. So ito po, more or less. Alam ko po. Sawang-sawa na kayo dito. But again, just to remind you po, na kung titingnan nyo po, sabi nga, ano, diba, pag gusto, may paraan, pag ayaw puro dahilan, nandito po lahat ng biyaya. Sabi nga ni Father Badong, naanjan ang biyaya. Pero kung hindi natin ito papansinin, hindi rin maganda. Okay. Ito, familiar na familiar na kayo, di ba? Yung 4S na, upgraded na, doc, 2024 na. 5S na, seek and destroy. So pag may mga tubig, na nagsastagnant, itapon. Yung sa mga, eh, syempre, sa basura or whatsoever, yung sa mga gulong or whatsoever. Seek early consultation. Pag ang lagnat, hindi mawala at may history ng pagkakagat ng lamok, magpakonsulta na po sa health center. Alam ko po, pinakamalapit, kung saan po ako nag-internship, sa Nicolas Kasi pag gusto, may paraan. Pag ayaw, yeah. Self-protection measures, di ba po, magsusot ng manggas, kung may budget, mag op lotion, okay? Kung gusto niyo citronella, walang problema. Kung gusto niyo ng sticker, yung may gano'n. nalagay ko sa anak ko kasi anak ko nagka-dengue na. So at least yun, nung ano, iniingatan na namin kasi mahirap na gano'n. yun po yun. Support fogging, this is more on sa mandato po ng local government natin. So sa amin po sa Santa Cruz nung medyo tumaas po yung kaso ng dengue, sabi po nung chairman namin, nagpausok. So yun, paano lang po. And sustain hydration, yun po hindi nagdag. Kasi nga po dahil nagdehydrate naglalagnat o nagsusuka, nawawala ng tubig sa katawan ang pasyente o yung nagkasakit po, kailangan paltan natin. Klaro po ba? Yung po yung 5S. O 4S plus 1, 5S. At next po, ayan. Kung meron po tayong oras para sa Diyos, 3 o'clock habit, ito naman po, 4 o'clock habit naman po. Reminder po, alam ko po, paulit-ulit, pero pinapaalala ko na rin po sa inyo na nandito yon. Pero dapat po, isang biaya kung hindi mo rin gagamitin, wala rin halaga. 4 o'clock habit. Tigil, silipin kung may mga areas na kung saan may mga naiipon na tubig, may mga alulod or whatsoever, linisin at makinig pag may sinasabi yung sa barangay kung magpa-fogging or whatsoever. So again, 5S program, 4 o'clock habit. Klaro po ba? Okay ha, pakitandaan. At last but not the least po, syempre sa lahat ng bagay, kung hindi sigurado, may agam-agam at uh, hindi mo alam kung anong gagawin, kumonsulta po sa inyong medical professional po, whether yung nurse po or yung doctor. So, yun po. Tapos na po. So, photo credits, more pictures, less words, sources. So, pag nag-usap po kayo sa isang medical professional, pare-pareho pa rin po kami nasasabihin. Okay. So, may katanungan po ba? Uh, any question? Katanungan? Ah, nakangati lang ulo mo. Okay. Oh, <laughs> yes, may katanungan. Habang nandito po. Habang nandito po. Yes po, ma'am. bang uh, magka-dengue Well, theoretically, very good question. Oh, tanong po ni ma'am, Dok, <laughs> nagka-dengue na, dengue one na ako. Tapos, after a few months, nagka-dengue ako. Kasi nga po, apat eh, di ba? Nakuha daw niya lahat ng dengue. Theoretically, if you get all of this in yung magkakalayo po yung mga panahon, ha, para nakarecover naman po yung katawan. Kasi nga po, ang problema natin ay natin ng severe dengue. Kasi pag ikaw may dengue one, tapos after a few months, nagkaroon ka ng dengue to infection, baka mag-severe dengue ka. Eh, Doc, ang, ang question niya po is, Doc, nakuha ko na lahat. Dengue 1, 2, 3, 4. Theoretically, sabi po ng WHO, may protection na ka na sa lahat. Huwag lang po ta tayo magkaroon ng isa pang variant <laughs> ng dengue 4 kasi kung hindi, gano'n na. Pero technically po, gano'n yon Kasi I have a classmate po na nagka-dengue, nag-severe dengue po. So, gano'n. So, Theoretically, if you get everything, then you're protected for everything. Provided, provided, na masosurvive mo to. Wag na po, ay syempre man po, sa awa ng Diyos, pag talagang, sabi nga ni Padre Badong, pag may mission ka pa, yon gagampanan natin. So yun po, theoretically, pag nakuha mo na lahat, nasurvive mo, protected ka na sa lahat. Eh, huwag na po natin pabutin doon. na. So syempre po, tandaan po, hindi lang po dengue ang dala ng lamok, Zika, Chikungunya, malaria, especially sa Pilipinas. At, well, yung yellow fever, not so common po sa atin. What? Kaya ganun po. Ha? So, yun po. Theoretically, pag nakuha mo na lahat, nakasurvive ka, protected ka na sa lahat po. Okay po? <laughs> yes po. Ah, may katanungan pa po, po. Yes po, habang nandito sa Ay. Totoo po ba na ano, attracted, mas attracted po yung, ay, may pinipili po bang blood type ang dengue po? Very good question, Dr. Facebook. Pero de, well, may basihan po yan, totoo po. Ah, uh, sad to say po, <laughs> meron talagang certain predilection. So, little bit complicated, pero simplify natin. Meron talagang uh, blood type na talagang mas attracted yung lamok. I'm not so sure if it is blood type B yata. O oh, yun, oh, oh, B positive. Oh, kasi di ba? pag sa blood type po, di ba may A, B, A, B, tsaka O. Uh, well, sabi nga po nung inano niya, medyo mas may may gusto talaga sila. So probably something to do with yung sa dugo po talaga. So yon, totoo po yon. Kaya ganun. So ano ang gagawin natin? itok e, blood type B ka. Oo nga, patay tayo. So far, wala pa naman akong detected na dengue or what, no? So what do I need to do? You, I cannot change my blood type. Eh, blood type B positive ako, yun ang gagawin ko. So what can I do? I have to prevent it. Kaya nga tayo may 4 o'clock habit, kaya nga tayo may 5S, kaya kailangan malinis ang lugar natin parati. And if at any moment, may naramdaman ka kay ba, Dok, di ko na alam kung, di ko sure kung dengue to or what, magpapacheck up po sa doktor. Okay po? So hopefully sagot. Ah yes, may follow up? Yung about naman po sa ano, kapag yung naka-standby po kayo ng kasama mo po, to person po kayo, yung kasama mo po nilalamok, tapos ikaw po hindi, anong pong explanation doon? <laughs> Malapit yan ah. <laughs> Anyways. <laughs> yan. Uh, tama rin, sabi ni Father Badong. Ah, uh, something to do also besides the blood type. Siyempre, hygiene. Oh, okay. totoo po yan. Bakit? Siyempre, uh, yung lamok kasi mostly attracted din sa scent natin. So kung hindi araw-araw naliligo or ganun, so siyempre, mas attractive ka kasi yung lamok kasi it's more on fina nila yung, if, if I recall correctly, may scent talaga, may amoy. And at the same time, yung lamok, something to do, kung alam nyo po yung, ano po natin to carbon dioxide, di ba? Ito po yung nilalabas natin. So, alam ng lamok kung nasa ng tao. Kasi nga, pag na-detect nila yung carbon dioxide, ganun. So, yung sa tanong mo, probably it has something to do with hygiene, probably it has something to do with the blood type. So, depende. Okay, ha? so, yun yun. But again, falling on to the main important thing, preventive tayo. Kung hindi na tayo abot sa prevention, anong gagawin natin? Ask. Kumonsulta ng tama. Claro po ba? So hopefully, I was able to answer your question. May katanungan pa po ba tayo? Ah, yes ma'am. Dok, kasi po sa experience ko sa ako kasi nagka-dengue po. Ano po yung panahon pa po ng pandemic, kaya sa amin lang siya, sa, sa, bahay lang siya. Lagi po kami nagpupunta sa, ano, sa, ano ba ito? Laboratory po. Bakit po laging kinukunan ng platelets? Dok, bakit kinukunan parating ng CBC specifically po or yung platelet? Dok, inuubos yung pera ko ng doktor. Hindi po. Sasagutin ko po yan. Remember po, there's also what we call, sinabi ko po earlier, di ba? Besides po sa CBC, either NS1 antigen or yung dengue IgG, IgM or kung may budget, RT-PCR. Dok, bakit pinapaulit to? Pinaperan ako ng doktor. Hindi naman po. Remember po, bilang po mga doktor, meron po kaming basihan. Ano po ang sinisilip ko po? Earlier silabi ko sa inyo kanina, besides po sa WBC, yung platelet. Kasi, remember po, pag may viral infection ka, nagagamit. Tama po ba? Nagagamit. Even yung platelets. Bakit tinitrace nung doktor or nung medical professional? Kasi if at any moment, yung platelet bumababa, meron po tayong tinatawag na platelet phoresis. Sasalinan ka ng platelet kung kinakailangan yun po ang purpose ng serial CBC. Take note, hindi lang po platelet. Serial CBC. Sisilipin mo not only yung, yung platelets mo, but also the WBC. Kasi remember, ano ba ang purpose ng WBC? White blood cells fight off the infection. Yun po ang purpose nun, especially yung mga pediatrician po. Kasi nagsisigurado po sila na dapat ang trend, ano sabi sa inyo? Pataas. Kasi pag bumaba, Baka po maging severe dengue. At ayaw natin yon. May mga kilala po ako na yun nga po. Sasabihin, dengue lang. Pero yun po, sa kasamang palad po, ikinamatay nila. Kaya nga po, ito po ang purpose ko dito para maibigay sa inyo ang tamang informasyon. So hopefully ma'am, nasagot ko po kung bakit ha. Hindi kayo pinapara kasi ako may tick rin ako. Kailangan po natin yun. Opo ha. So klaro. Okay, may katanungan pa po ba? Ah yes ma'am. totoo po ba na yung lamok sa umaga, mas carrier siya ng dengue kesa sa lamok sa gabi? very good question po. Doc, yung mga lamok ba sa umaga at sa gabi may variation? Well, in all honesty po, meron po talaga. Kasi yung, yun nga po, di ba, hopefully naalala mga sadyante, di ba, yung genius species, yung Aedes aegypti, Aedes al albopictus, tapos may mga pang Aedes, di ba, meron talaga may mga day-biting mosquitoes at night biting mosquitoes. So, bawat isa po sa kanila talaga, meron talaga. na kuyari, yung, if I recall correctly, parang pag sa dengue yata, more on sa night. Tama po ba? Or yung sa malaria, parang ganun po. Meron po talaga. Kasi nga, nakadepende yun sa activity ng lamok po. So, may variation po talaga yon. But again, fundamentally kasi, hindi natin makukontrol. Sabi, huwag lumabas ng lamok. Hindi natin pipigilan yon. So, what can we do then? Prevention pa rin tayo. Pero, pag nagkasakit, ano lang po kailangang gawin? You just have to ask po. Klaro po ba? So, hopefully po, ayan. Ah, na po, Father. <laughs> Patulogin mo na ako. <laughs> ganun. Okay, so, sige po. Okay. Hopefully, I was able to answer most of the question. Ito muna po. Okay ha? Voluntarism. Ayan na. Uy, ano naman, Dok? Okay ha? Alam ko po, likas sa Pilipino ang ah, mag-volunteer sa ibang tao. Ayaw po natin yung ganun ha? So, ngayon, ako naman po magtatanong. Huwag po mag ha? Wala po tong bagsak or whatsoever. Okay, titingnan ko lang po kung nakinig kayo. ha. ayan. Ayoko po kasi kayo magka-osteoarthritis, especially sa mga bata dyan. Pag nanonood ng TikTok, ng ano pa ba, uh, Netflix, uh, Bilibili, o whatever, kung ano ba, ano nyo. Okay, okay. May mga katanungan lang si Doc, ha? Please, ha? I-volunteer ang sarili, wag yung katabi. Okay, so unang tanong ko. Ah, uh, tanong lang po. Ano ang mga programs ng DOH tungkol sa lamok. Taas ang kamay. Taas po. Eh, mabadali lang yun. bibigyan ko na ng clue. Kung sa Diyos ay 3 o'clock habit, sabi nga, ibigay kay Cesar ang kay Cesar at sa Diyos ay sa Diyos. Uh, yes, ma'am. Okay. Wala po akong jacket. Okay. Kailala niyo pa yun. Okay. O, ma'am. Okay. Ma oh, yan. yan. huwag oh, magalala. Malinis. O, oh, yan. Para pag manunod kayo, ayoko kayo magkano. Okay. oh last one. Kung may four o'clock habit tayo. Ano pa yung isa? Dahil... Ah, yes ma'am. Okay. Oh, wala nga akong jacket. Takulit. <laughs> Good. Yeah. Oh, dahil nagpa-participate. Ayan. Oh, ayan. Para hindi mangawit si ma'am pag nanonood. Okay. Oh, sige. So, tapos na tayo. Oh, last one na. Okay. Oh, TV. Look, TV. Sko, sabaga lang yan. Oh, na ganun, ganun. Okay. Bakit ba natin pinag-uusapan ng TV? Ito po yon, especially sa mga kabataan. Alam ko pa, ulit-ulit to. Pero gusto ko po, maintindihan niya kung bakit. Okay, bigyan ko na lang kayo ng trivia. Dok, di ba ang TV program ng Pilipinas, di pa ako pinapanganak noon? Kasi although wala na sa kalendaryo si Doktor, pasok pa sa loto at sa bingo. Okay lang yan. Okay, anong problema natin sa TV? National TV program, 1978. Majority dito, hindi pa pinapanganak noon. And yet, 1978, ang taas pa rin ng TV sa Pilipinas. Pag-usapan natin. Bakit nga ba? Okay. So bakit nga ba natin to pinag-uusapan? August 19, kinakomemorate natin ang National TV Day sa Pilipinas. August 19. So malapit na po. Okay. Statistics let's talk. 1.8 billion people in the whole world, sa buong mundo may TV. Sa Pilipinas, 2.5 million at 'yung iba pa nagtatago. And I'll I'll tell you uh, uh an experience regarding this one po. 2.5 million Filipinos are affected with tuberculosis. Eh, Dok, di ba sa baga lang yan? Eh, TB lang yan. Hindi po. Makikita natin kO ano ang problema regarding sa TB. Okay. So, ano nga ba ang TB? Ano ba siya? Virus, bacteria, fungi. O parasite. Very good. Okay. So, kita niyo, nagkakainti tayo. TB. Mycobacterium tuberculosis. Especially in Asian countries, including Pilipinas. I think the highest one is in China. Tapos, India, tapos Pilipinas, tapos Middle East countries, and then Africa, and then ganon. Okay. Ito yung problema natin. Sabi ko nga, di ba? 1.8 billion people in the whole world are affected. 2.5 million Filipinos are affected. O yan, familiar po kayo. San Lazaro Hospital, RITM sa South, at sa iba pang parte ng mga mundo. Ay, ay, ay ibang parte pa ng Pilipinas. Ganong kataas. 1978 yung programa, Doc, but ang taas pa rin ang kaso? Sasabihin ko kung bakit. Usually, pag inisip natin TB, baga. Yun lang, di ba? Dok! Di ba? Okay, uy, basilay. Dok, yakult ba yan? Eh, Hindi. There's all what we call good bacteria at bad bacteria. Sad to say, makikita niya later, bakit ito bad bacteria. Okay. Okay lang sana kung lactobacillus, shirota strain, blah, blah, blah. Ganun, ganun. O, oh, yung chamito. Hindi, yun yung problema dito. Dok, bakit ganyan yung x-ray? Di ba pag x-ray, black and white? Okay. Kaya to pinulahan para ipakita sa inyo na may namumuo. Kasi ideally, ano lang ang x-ray natin? Black and white. Eh bakit may pula dito? Namumuo. Bakit na ito namumuo? Tinatry ng katawan mo, wag mag-spread yung bakterya sa ibang parte ng katawan. Kaya siya namumuo. Question ko, pag yung baga mo, ganito, hindi makapasok yung oxygen, makakahinga ka ba? Mahihirapan ka. Number two, sabi, ito, kailangan iyosi mo or what? Ay, yes po sir. Apo. Ah, so da. Oh, Babagalap ko. Okay. hinay oh, na hina hinay uh, hina -hina -hina doc. Naiwan mo kami sa ano, sa Qatar or Qatar <laughs> man tarla. <lang. laughs> ano anyway, so ito. Oh. Ano ang problema natin dito, 'di ba? Bakit siya namu namumuo? Kasi nga your body, yung katawan natin tinatry i arrest yung TB sa baga. So ano pumupunta doon? White blood cell, automatic. Yung yung sipon, yung mucus kasi bakit? Kasi kailangan yung makover yung bacteria. But here's the problem. Hindi kinakaya ng bacteria. And another problem, anong function ng lungs natin? Oxygenate. Anong parte ng katawan natin ang kailangan ng oxygen? Eh, duklat naman. Kasi pag walang oxygen, patay yung katawan. Yun ang problema. So for people thinking TB is baga lang, hindi. Yan, binigyan ko na kayo ng clue. Transmission is airborne. Anong ibig sabihin ng airborne, Dok? Di ba, contact. Awak. Droplet, if you are, sabi na natin, sige, mga 1 meter away, bumahing ako. Psh, lang. Tumulo. 1 meter away, hindi ka tatamaan. The problem with TB, maliit yung particle. So, pag kunwari ako, pupunta ko sa isang lugar, coding yung kotse ko, mag lrt ako. No choice. So, syempre, di ba, oh, okay. Again, it's a prerogative na kung bakit, kita mo, forever, kahit... La na yung pandemic, we live with it naka-mask pa rin ako because pre prevention is better than cure. So kung yari isang tao, oh, theoretical, umubo ako sa LRT. Oh, I'm not against LRT kasi nag-LRT ako. Hindi ka nakamas mask tapos nagtatawanan. It stays in the air for about 15 to 30 minutes. 15 to 30 minutes at pag nalanghap mo, ayun na, pasok na. 'Yun ang problema natin. That is the problem with tuberculosis. It is airborne. Klaro po ba? Clear. Okay, moving forward. So clear ha? Ito, kaya lang ito pinula para makita nyo na namumuo. At dahil ito ay namumuo na puno ng bakterya, ng, ng, white blood cells, ng plema, makapasok ba ang hangin? Hindi. So nahihirapan ang mga tao na may extensive TB. Klaro. Okay. At ito, sorry. Bakit bata do'ng ang tinatamaan? Usapan natin yan. Pero I think you have a hint already. Okay. Senyales at sintomas kung bakit, kung anong iisipin ng doktor kung tibito Okay. Una, fever. Paglalagnat. Okay. Kung hopefully naalala nyo last year. Lagnat po ba ay masama? Masama o hindi? Hindi. <laughs> bakit naman to? Lolo mo. Fever is our body's way of protecting ourselves. Ano ang pumasok sa katawan niya? Bacteria. So, anong gagawin ng katawan mo? oy may foreign. Kailangan ko itaas yung aking temperatura. Hopefully, mapatay yung mikrobyo. Pero hindi siya sapat. Fever, per se, is not bad. Pero uncontrolled fever, anong problema katulad ng dengue? Madi-dehydrate. Matutuyo, pwede mag-cause ng seizures. Kasi sumobra. Kaya anything na sobra, masama. Malay, malay. So, kung ano mo tawag, nangihina ang katawan ko, Dok. Kumakain ako ng marami. Healthy foods, wala akong bisyo. Bakit ako nang hina? On the premise na ano, Ano pumasok sa loob ng katawan? Bacteria. So rather than yung kinakain nyo para maging mas malakas kayo, matipuno, maganda, nagagamit para labanan yung bacterial infections. At dahil ito ay bacteria, kailangan mo is antibiotics. Hindi pito-pito-pito, walo-walo. Okay. Dok, lang ka. Galit ka sa, ano, sa galit ka sa herbal, hindi po. As to all things, sabi nga po ni Father Badong, and I acknowledge that, there is a proper time and place for everything. Kung may basihan, gamitin. Lagundi, it works. Herbal yan. Pero, pag hindi to napatunayan at hindi to sigurado, wag mong ititek. Kasi sa huli, pag nagka problema, kanino kayo pupunta? Sa doktor. Okay. Next. Ubo. Okay. Question ko ulit. Ang ubo, pag ubo po ba ay masama? Yes or no? Masama. Hindi ka naman doktor, ako. no? Tinutok mo ako. Ang pag-ubo po, katulad ng paglalagnat, is our body's defense mechanism. Itinatry niyang ilabas yung mikrobyo sa katawan. But you have to do the proper cough etiquette. Kasi kung ikaw inuubo ka at hindi mo kinokover at may sakit ka, kinakalat mo. O sige, wag mo na TB. Paano COVID? Paano kunyari yung influenza? Hindi siya masama pero dapat gawin natin ng tama. Kunyari ako, masama pakiramdam ko, magpahinga ako or ko, paano, magmas ako para hindi mahawa yung mga mahal ko sa buhay. Ganun lang kasimple. Night sweats. Dok, naka-aircon ako kasi mura na daw ang ko ngayon. Pero kahit natutulog na ako, pinapawis pa rin ako. Bakit? Ano nasa loob ng katawan niya? Infection. Nakiinom ba siya ng gamot? Hindi pa. Na, anong sinasabi ng katawan mo? Na even if you are, ano, even na dapat komportable ka, but because meron kang infection na hindi ginagamot, nakakaroon ka ng pag si sweat na uncontrollable. Eh, dok, naka-loose clothing na ako, naka-aircon. But because may infection na hindi ginagamot, nakakaproblema tayo. Okay, ito yung lagi natin nakikita sa mga telenovela. Hemoptysis, di ba? Uubo, <coughs> yeah, diba? tugo. O kulang na, uubo yung baga, diba? O ganon. Bakit ba, dok? Naalala niyo po yung x-ray kanina. Namumuo. Normal pa ba yung baga? Hindi na. Pag umubo na matindi, mapupunit, magdudugo. Hemoptysis. Unintentional weight loss. Ito po yung importante. Dok, ano ibig sabihin ng unintentional weight loss? Ito po yung mga magic number. If you are losing 10 pounds, or that's 5 kilos po, or 10% of your total body Kung kunyari si doktor ay 70 kilos ako, if I lose 7 kilos in less than 3 months, na wala akong intensyon, hindi ako nag-exercise, hindi ako nagbabawas ng kain, at bumababa ang timbang ko, at sinabi mo to sa doktor, pag isip ko, uy, baka may infection kasama ng pag-ubo at paglalagnat. Uliting kulit, unintentional weight loss. 10 pounds of your total body weight or 10% at, at 10 pounds or 10% of your total body weight in less than 3 months without you having any intention para mag-lose ng weight, posible, baka TB to. Pwede rin cancer. Eh, paano namin malalaman? Kaya nga, anong hiningi ko sa inyo? Kompleto at tamang impormasyon. Klaro po ba? Okay. So, manifestation. Okay, lapit na po tayo. Manifestation. Dok, di ba ang TB? Baga. Hindi po. Okay. But again, more often than not, familiar po tayo pag sabi ng TB, pulmonary, PTB. Nagets na po kung bakit ha? Again, annual physical exam, pre-employment checkup, dapat black and white. Pinula lang yan para ipakita na namumuo kasi merong bacterial infection. Ano yung tanong ko sa inyo kanina? Ano ang purpose ng baga natin? It supplies what? Oxygen. Anong parte ng katawan ang hindi kailangan ng oxygen? Lahat, dok. Kasi pag walang oxygen, mamamatay. Correct. So, kung any part of your body is pwedeng tamaan ng, ng TB, pulmonary means baga. Ano naman yung extra? Okay, sana kung mang inasal, eh, no? extra rice. Hindi po. Extra pulmonary. Beyond sa baga. This is what we call po, scrofula. Okay. Tagalog, dok. Kulani. Ano ang purpose ng kulani natin? Ito yung namamaga pag meron tayong pamamaga or infection. Pag may namamaga sa ngipin, dito. Pag may namamaga dito, kaya rin nagkaroon ng bukol dito, dito sumaroon sa singet. Because these are the centers kung saan nagpupunta yung mga white blood cell. Imagine nyo to, pinupuntaan to ng white blood cell, inaatake ng TB. eh, TB lang yan to. Exactly. But wait, there's more. Uy, para infomercial. alam naman natin to, di ba? Bato, kidney. Question. One, two. Ano ang normal na TB? Ay, normal na, na bato. Number one, number two. Number one. Number two. Ano normal, Dok? Number one. lang <laughs> yakin na, Dok. Binugod tayo muna nun ako. Sige nga, Dok. Bakit, bakit ang normal yung one? Ano ang problema natin sa ano sa baga? Namamaga. Kasi, again, anong ginagawa ng katawan natin? Mabait si Lord eh. Our body is trying its best na i-arrest yung bacteria. But in the process, namamaga. Nandyan yung white blood cells kasama pa yung pamamaga because of the bacteria. Tanong ko lang po, kung yung kidneys mo magamagana ng ganito, gagana ba? Hindi. Pwede ka mag kidney failure. And last but not the least, kasi sabi nga, but wait, there's more. Pat's disease is what we call disease of the spine. Gulugot. Yung bata nakukuba, hindi dahil kuba sa anong pinanganak, but because of the infection. Okay. Okay. Buto, bone marrow. O yan, para mabisualize nyo. Bulalo. Di ba? Ano yun? Utak. Even yung bone marrow natin, kailangan ng dugo, oxygen. Imagine nyo, bata pa lang, madi-deform na because of uncontrolled TB. So for people who are saying, lo, TB lang yan, mad madali lang yan, dok. Hindi. I'm not saying here para takutin kayo, pero mabigyan kayo ng tamang impormasyon. Sabi ko nga po, kung hindi para sa inyo, para sa mga mahal nyo sa buhay. May gamutan. 1978 at ang taas pa rin. Oh wait, para may suspense, sasagutin ni doktor 'yan. And there's also what we call miliary tuberculosis or millet seed. Or miliary means disseminated, kumalat sa buong katawan. Nakakamatay po ang TB. Okay. Letter A, X-ray. Ano ang normal na X-ray? Black and white. Eh, bakit may butil-butil? These are the islands of TB. Kumakalat na. Hindi eh, ko ma-visualize, Parang malilite, malabo. CT scan, may mga butil-butil. Parang millet seeds, okay? Pag medicine po kasi, mas maganda ma-visualize nyo para matandaan. Ano ba yung millet seeds, dok? O yan. Ito yung mga patuka sa manok. Poultry or what, di ba? Kasi pag pag, -pag medicine, you, you need to visualize. Kailangan maintindihan nyo. So, pag ang doktor nagpaano physical exam or kunyari may isang na-confine na ganito ang nakita, syempre, tapos syempre, inuubo nilalag na delikado to. Uh, mortality rate, o pwedeng kamatay ng mga pasyente to about mga 15 to 20 percent ayaw natin to. This is one of the life-threatening forms of TB. Ayaw na natin tong paabutin sa ganito. Okay. So, yan po, at least ha. Okay. So, okay. Another argument. Doc, may mga katrabaho kami sa ibang bansa. Sinasabi parati, why do you still give yung BCG? Para sa TB po, di ba? Ba't yung binibigyan tas naman ng pulmonary TB sa Pilipinas. And I acknowledge that po. Totoo po yun. That even though, even though hindi kaya i-prevent totally yung pulmonary TB, ang ayaw nating umabot is yung mga life-threatening. Sinabi ko na yung una, miliary or disseminated TB. Ano pa ba, Dok? TB meningitis. Pag narinig yung word na itis, kung niyo po dati, pamamaga. Bakit ito namamaga? Kasi may infection. Kailangan ba ng utak natin ng dugo? Obviously. Pag hindi, patay. Pag pumunta sa bata, nagiging lethargic siya, nangihina, Pwedeng mag-seizure, ikamatay. Bakit bata ang tinatamaan, Dok? Immune system, malakas na ba? Developing pa lang. Okay. Utak yan. Next. Carditis. Cardio dalisa. O, <laughs> oh, hindi. Oh. Cardio. Puso. Letter A, normal na 2D echo. Letter B, yung aorta. So, hopefully, naalala ng mga bata to, di ba? Yung sa pumping organ. Ah, sorry, a uh, ventricle. Letter C yung aorta. Ano po napapansin natin katulad sa kidneys? Ano nangyari? Namamaga. Anong purpose ng puso natin? To pump yung blood na may kasamang oxygen. May infection. Namamaga. Anong pwede mangyari? Pag ganito, to, uh, Dok, malaki naman puso, di more love to give. Hindi po. Even if it is bigger, it doesn't always say it's better. Malaki nga, pero hindi naman makapag-pump na maayos, hindi makapasok dugo magi-regular heartbeat, titigil ang pagtibok, mamamatay ang pasyente. 'Yon ang purpose natin kung bakit tayo nagpapa TB vaccine. Klaro po ba? Kung hindi man ma totally mapigilan yung pulmonary TB, at least hindi TB meningitis, TB carditis at last miliary or disseminated TB. Mortality rate, 15 to 20 or even higher. Ibig sabihin to, napabayaan na at ayaw natin to. Okay. Ay, sorry po. Babilis ako na. Okay. So, Doc, ano ang kailangan nating maalala? Kailangan natin maalala? Asklet. A, alamin. Inuubo ka ba? Naglulus ka ba ng weight? May cases ba na matataas ng TB? Well, pasensya na po. Matataas talaga cases ng TB sa Pilipinas. Next, ano ang hihiningi namin sa inyo? Tama at kompletong impormasyon. Naglalagnat ka ba? inuubo ka ba? Huwag naman sana umabot na inuubo ka ng dugo or something. Ano ang gagawin ng doktor? Magpapa-x-ray. Ano yung DSSM, doc? Yun yung sputum smear. Yung papapasa nung plema. Either two days or two or one day na magkaseparate. And then ano yung naat, doc? Nucleic acid amplification testing. Sisimplehan ko po. Okay. Signs and symptoms. Inuubo, nilalagnat, naglulus ng weight. Matasang ang cases ng TB. At again, nasa Pilipinas, siyempre consideration ng doktor, baka TB to. Anong paparequest ng doktor? Ipapa-X-ray at magpapasa ng plema. Ito na yon. Is it a good bacteria? Hindi po. Nakakamatay to. Klaro po ba? Eh, Dok, minsan, pag ang X-ray, o yung yung X-ray hindi maganda kasi sinabing huminga, ipitin, ayaw. O sinabing mag magpasa ng plema, sabi sa kumpanya, hindi, para mag <tuh> lang magkumpanya, lang, di ba? Hindi plema ang pinasa, laway. Pag hindi tama at ang suspecha pa rin nito ay ng doktor ay TB to, anong last na test na pwede natin patest? Although medyo expensive to. Nucleic acid amplification testing or yung RT-PCR lit po. Yung parang sa COVID pero mas nauna to even before sa COVID. Yung po pinapakita ko sa inyo dahil kung tama at kompleto ang informasyon at gagawin nyo ng tama, hindi na tayo pwedeng, hindi na natin kailangan umabot dito. Pero pag kinakailangan, i-request natin. Marami tayong armamentaryo. Okay. So, what is the next thing po? Solusyonan. Bakit tayo nagpapabcg? Kahit hindi man napapabrent ang pulmonary TB, anong ayaw natin? Carditis, meningitis, at miliary or disseminated TB. At, syempre, magmamask pag inuubo, maguhugas ng kamay. Kasi nga po, di ba yung scrofula? Di ba, primarily, pag TB, airborne. Pero pag ang isang tao, kunyari may scrofula, yung dugo at yung nana, may TB yon pag hinawakan ka, pwede ka mahawa by contact but primarily airborne. Pero pwede pa rin siyang contact. Kaya maghugas parati ng kamay. At last but not least po ay kukonsulta. Okay. So treatment. Ano ba yung treatment natin dito? Pag first time po na TB, six months lang po. If subsequent, Dok, nakatibi tb na ako, protektado na ako po. Sad to say po, ang problema sa TB, pag nagkaroon ka ng TB, pwede ka lit mahawa. There's no lifelong protection. So, pag may subsequent na infection ka, Nine months or longer. Doc, dami namang gamot yan. Ano yung HRZE? Isoniazid, rifampicin, pyrazinamide, etambutol. Ang dami, dok. Wala akong pera. Kaya nga po, meron tayo national TB program. Eh, Doc, ito na naman. Excuse. Ang dami ininom, dok. Di ko kayang lunukin. Baka masuka ako. Meron po tayong tinatawag na quad tab. Apat na gamot, kinombine sa isa. Klaro po ba? For six months po yon or longer. Yan, familiar po si ma'am. Solusyon. Pag gusto, may paraan. Pag ayaw, puro dahilan. Proper diet and lifestyle. Technically, wala naman pong bawal pero kakainan tama. Regular size plate po ha, hindi buffet plate. Huwag na natin dagdagan yung problema na alta person at diabetes or what. Exercise. Dok, paano ganito? Pwede po ba akong mag-ehersisyo? Depende sa status ng infection mo. Kasi syempre, kung sobrang tindi ng TB mo, baka konting walking lang. Pero pag yung kaya naman, eventually, babalik po tayo sa regular na paglalakad. Okay. Preventive. Ay, grabe naman dok. Ah, eto po, ang kaso po nito is Not of TB, but more on po yung Ebola. So, ang preventive isolation, lang po sa COVID din, di ba? Kung may pwede pong mag-alaga sa inyo, na specific na tao at may sarili kang kwarto, pwede. Pag hindi, pupunta ka either sa TB wards hospital or sa barangay health center. Klaro po ba? Kasi nga po, ang TB ay nakakahawa. Especially sa mga bata, matanda, at may mga iba pang nararamdamang sakit. Okay po. Adequate stress. Okay? Ideally, six to eight hours uninterrupted. Nagpapay nga, tuloy-tuloy. Okay. So how do we prevent it? Sabi ko nga po, anong binibigay natin? BCG, anong ayaw natin? TB, meningitis, carditis, at disseminated TB. Ito, kung gusto nyo na po, ito parang same setup lang din po sa COVID, di ba? As much as possible po, pag nagtatrabaho at ang isang tao may TB, syempre pahinga. Kung hindi naman, as much as possible, Huwag dun sa mga, ma, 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 masisikip na lugar, crowded at yung magkakalapit. Kasi nga po, pag isang tao may infeksyon, pwede mahawa. Okay? Hand washing, at least 2 minutes o kumanta ng happy birthday 2 times. Para maalala. Okay? And ito po, napag-usapan na natin. And, ito po yung sasabi ko, pag uubo, dok, wala akong tissue. Wala akong handkerchief. Sleep, sneeze. pag uwi sa bahay, huhugasan. Claro. para, hindi mo lang pinaproteksyon na sarili mo, pati mga mahal mo sa buhay. Okay. Grabe naman yan, Dok. Okay, ha? well, at minimum po, Dok, yung isang kasambahay po namin, may TV. Basta may sariling kwarto, at a minimum po, yung tao, yung pasyente, nakamask sila pareho, naguhugas ng kamay, okay. Pag hindi po kakayanin, TB ward po or sa Barangay Health Center para po maalagaan. Kasi nga po, nakakahawa ang tuberculosis. Okay po, malapit na po. MDR at XDR-TB, multi-drug-resistant TB, extensively drug-resistant TB. Meron na po bang kaso dito sa Pilipinas? Sad to say po, meron po. Uh, I was fortunate enough po na makarotate po sa San Lazaro Hospital. Alam niyo na po, di ba? Infectious Disease Hospital natin yon? I think ang counterpart sa South, RITM. Okay. Ano ang problema natin dito? Okay. Ito na yung argument. Dok, sinabi mo, may national TB program tayo. Palpak yung gobyerno. Hindi po. As to all things, it takes two to tango. Bakit ko sinabi yon? Even before po ng pandemic, naka-mask, naka-face shield. Pero pag makatihan, alam mo <coughs> I know, gross, but that's the reality. Kasi uulitin ko po ito, manggagaling po sa akin bilang doktor, no amount of government program since 1978 will never be enough kung hindi natin babagoyin yung pag-uugali natin. Makita okay, mo. Eh, Doc, makatila naman. Oh. <laughs> diba? O sige, wag, wag, wag TB. Paano kung COVID? Paano kung influenza? Paano kung bacterial pneumonia? At hindi pa nang tatapos doon. But wait, there's more. Ang yan naman si Doc. Lagi na lang may banat. Please, pakiusap ha. Pag sinabi ng doktor, iinumin to, tatapusin. O, bibigyan ko lang example. UTI. O, sige, may UTI ako, Doc. O, sige, Ciprofloxacin, 500 mg. Uy, para pamilyar sa si ito. Siyempre, trabaho ko to. 500 mg, two times a day for seven days. Babalikan mo ako ha. This is on the premise of UTI. Ang sasabihin na iba, eh, ayoko sa doktor, makulit yun. Three days, maganda na pakiramdam ko. Matalino ako. Itatago ko to, di na ako babalik. Para pag nagkasakit ako o mahal ko sa buhay, eto inumin mo. Bakit ayoko nito? Eto na po yun hindi ka nagiging wise. You are promoting drug resistance. Eto ne. Eto ne. Eto re. <laughs> Gagawin natin. Hindi mo tinapos eh. Even microorganisms gusto nilang mabuhay. Hindi mo tinapos. E do QTI lang yun. Kaya nga certain time, hindi na gumagana yung gamot. Hindi mo tinapos. E paano pa sa TV? Unang gamutan, Primary, six months. Nasa San Lazaro ako, kinukwento ng mga contemporaries namin doon. May TB dots. Ba't ba nagka-TB dots? O, oh, eto, kukwento ko na. Let's be honest naman po, makakarelate yung iba. Dok, mabait naman ako. Bigay mo na sa akin yung ilang buwan. di binigay ng doktor. Sa tingin nyo, babalik siya after no next month? Hindi na. Nung pamalik, drug-resistant TB na. Bakit kaya, no? Palpak yung gobyerno. Again, it takes two to tango. Bumoto ng tama, sabi niya Padre At okay, Anyways, we have to do our part also. Okay, rapid na po. MDRTB, present sa Pilipinas. Yes po. Ano yung gamot sa TB? Isoniazid, rifampicin, pyrazinamide, etambutol. Bakit nagkakaroon ng na resistance? I think nasagot na po natin. Sobrang klaro. It's not only the failure of the government program kung kulang yung gamot. It's on the attitude of the people. Kung hindi natin ito babaguhin, may kalalayo. Mortality rate? 15 to 20 15%. to 20%. At ito yung sad part. Did you know that ang TB po, ang dating tawag sa TB po is what we call consumption. Consumption. Unti-unti, kinakain ng bakterya yung katawan ng tao. Kasi nung mga panahon nun, wala pang gamot. Consumption. Extensively drug-resistant TB. Di na gumagana si isoniazid, di na gumagana si rifampicin, hindi na gumagana si libofloxacin, moxifloxacin. Ano yung mga injectable drugs ng para sa TB? Ang daming gamot pero hindi na gumagana. Kasi hindi tinatapos yung gamot, nawawala sa doktor, babalik kung kailan malala. O parang ang kay Father Badong, sabi niya, i-correlate ko lang, magpapacheck up lang kung kailan malala na. Eh, sabi nga sa doktor, di ba, linya namin, gasgas -gas na, gasgas -gas na. Di naman kami nagkulang sa paalala. So kung ano magagawa natin, gawin natin. Kung hindi, yun na. Mortality rate, 20 to 30%. Percent. Meron sa Pilipinas, Meron po. So ngayon, may problema ba ang National TV Program? Marahil. Pero kasama rin tayo sa ano, problema. Kung hindi natin babaguhin yung ating pag -ugali. So, ano ang kailangan gawin? A. Alamin. S. Solution na. At K. Kumonsulta. Okay. Rapid na po. Last na po. Kumonsulta. Photo credits. More pictures. less words. Uh, sources po natin kung saan ko ito nakuha. Sabi nyo, Duk. Kwento-kwento mo lang. Hindi po. Kailangan may basihan tayo. You talk to one medical professional, pare-pare kami nasasabihin. Okay. O, lasa po. Ulit it. Volunteerism. Ha? Ah. O, huwag i-volunteer yung katabi. I-volunteer pag alam mo. Okay. Yes po. uh, wala pa tanong, pero sige. Ano po, ma'am, ang magbigay po ng isa na ano, life-threatening TV kaya tayo nagpapabcg? O, oh, sabihin nyo. Sabihin nyo. Ah, sige, ma'am. Okay. Yan. Wala ko, Jacket. <laughs> Ah, uh, please. O, isa na lang. Uh, okay. O, last one. O, doc, ang haba nun ni lecture mo, nakatulog na kami. Okay. Ano lang po ang huling paalala ko po? Ano yung tatlong letra na kailangan natin tandaan? Ano yung ASK? Uh, ano po? Task mo yung kamay. Yung iba naman po, para volunteer. Ah, uh, yes. Ikaw? <laughs> Ikaw, yes. Ikaw, yung nagkakamataulo. ulo. yan. Uh. Alamin. At... Ah, magaling yung mga guardian angel mo. <laughs> <laughs> okay. Ah, sige. Congratulations. Ah, sige. Okay. So with that, okay. Ah, yun, Tapos na po. Maraming salamat po sa pakikinig. At ito, ah, final words na lang po from the doctor po ha. Uh, ah, Familia na po kayo. Paulo Coelho, alchemist. Maganda po yung sinabi niya. Inline ni po sa sabi ni Father Badong. Lahat ng biyaya pag ating pinabayaan ay nagiging sumpa. Nandyan si Father Badong. Nandyan ang tamang impormasyon. Pero kung hindi natin gagamitin walang say saysay ang lahat ng bagay. Klaro po ba? And with that po, uh, I say thank you. Ay, may katanungan po ba Or clarifications? Ay. Okay, very good question. Doc, namamana po ba ang TB? Ano po nagkakos ng TB? Bakteriya. So, ko ang ito po, mukhang, unless yung nanay po, hindi na-detect ng OB na may, may TB bacteria, hindi po siya namamana. Ano ang pwedeng mangyari? Pwedeng mamamana ang weakness ng baga. Dok, ako po, ang pamilya po namin ay prone to asthma. So, mahina ang baga. Ah, again, ulitin ko po mama, pag TB, bakterya. Pag walang bakterya, hindi ka kakasakit. Ang pwede mong makuha is asthma. Pangihina ng katawan. So, kahit may asthma ka, wala kang TB in infection o hindi ka na-expose sa TB, hindi ka magkaka-TB. Pero may asma ka. So ano ang babantay mo doon? Pag may asma ka, you take your medicines, magmamask ka, iinumin mo yung mga gamot, tsaka yung mga inhaler mo para hindi ka tatamaan. Ah, klaro po ba ma'am? Hopefully nasagot. Ah, yes po. May katanungan bago po magtapos. Hi sir. Okay, very good question. Sorry yun, nakalimutan ko. Doc, paano yung naninigarilyo or yung, yung uso ngayon? mga nagbe-vape ng cherry flavored, blueberry flavored. Fundamental question ko po, hindi kailangan maging doctor or medical professional. Ano po ang kailangan ng baga ng tao? A, oxygen. B, smoke from cigarette. C, vapor or juice from vape. Ano po sagot natin? Oxygen. If you put anything besides oxygen, naglagay ka ng yosi, naglagay ka ng vapor, ay, ay dok, sophisticated ako. Juice, oh, the juice, o. Oh, the juice, oh chemical pa rin yan. You put anything that is not natural. Parang kasalanan. Naglagay ka, oh, but look, marupok ako. Eh. <laughs> Pag-usapan yan. Pag alam mo na naglagay ka ng isang bagay na hindi kailangan ng katawan mo, hihina ang katawan mo. So sa mga tao, Dok, pinapausukan ko, mamamatay yung baga mo, kakapit not only TB but other bacteria or viruses. So sa mga taong may TB na o nagka na magyosi ka, Mag-vape ka, naglalagay ka ng chemical sa katawan mo, patay 'yung baga mo. Magkakaroon ng scarring, pwede mag uh, uh besides scarring uh namumuo, fibrosis or ganon, hindi maganda. Kasi at the end of the day, kahit tanungin nyo ang mga elementary students, ano kailangan ng baga? Oxygen. Maglagay ka ng ibang bagay dyan na hindi kailangan, masisira 'yung katawan natin. Okay po? Uh, yes po, uh, last na question na po. Ay, ma'am. Ay. Okay, emphysema po. Okay. Emphysema. E-M-P-H-Y-S-E-M-A. Yun po is what we call a condition po na dalawang sakit. May chronic bronchitis. Ay, sorry. ah, uh, uh, sorry. ah, uh, COPD po yun. Magkasama, more, more, or less magkasama po. That's what we call chronic bronchitis na mamaga yung bronchi. Tsaka emphysema na kung saan yung baga hyperinflated. Medyo common po sa sinabi niya kanina sa mga naninigarilyo. Bakit? Kasi you're putting chemical in your body and not oxygen. Bakit naga-hyperinflate? Kasi you're not putting oxygen, you're putting chemicals. To a certain point, yung pag-emphysema, yung baga mo hyperinflated. etok mas maganda din, hyperinflated. Hindi po. Remember po, ang baga natin, elastic yan. Pag sumobra, hindi rin maganda. Kasi ang problema mo sa emphysema, pag isang tao na linigarilyo, nag-emphysema na siya, uh, yung kanyang baga, kahit na hyperinflated yon, hindi nakakuha ng tamang oxygen po. So marahil po, pag mga ganyan, may supplemental oxygen for the rest of their life po. So, yun po. Usually, pag mga ganyan po, na may, na may COPD, uh, yung ano nga po, yung combination ng other chronic bronchitis or emphysema, kailangan po may gamutan na at the same time forever po naka-oxygen. Kaya ganun po. So, hopefully ma'am, nasagot ko po. Okay po. Uh, uh, po, promise last. Last? Wala na? Okay, going once? Going twice? Okay po. Thank you very much po. Gidin dito po.